Welcome to my channel again, guys. Yan, kain tayo ng lanzones kahit umuulan. Magang-maga, 8 o'clock in the morning. Kain tayo, hindi naman yung binili. Yung napipitas lang, konti lang bunga sa likod bahay, pero tama ng pangkain. Kain tayo, guys, piliin natin. Kasi kailangan nyo, mas masarap yan yung mga day. After, basta kinabukasan na liba pinitas mo, yung kinabukasan mo, kainin yun ang masarap. So yung mga sa Maynila na yan, yan, masarap na yan kasi binabiyahe pa yan eh. Maulan, wala na binabai. Kaya sa loob lang ng bahay, kain-kain. Yan, ulan. Yan, ulan. Buti na lang nakapitas na kanina agad ng konti. Pinipili yung una may bitak o yung pinagpitasan ba sa puno. Para kasi pag nilanggam yan, ay hindi mo na makain kinabukasan. So yun ang pinipili ko. Unahin ko ng kain yung may bitak. Kasi pag biglang, pag mainit na pa init ang panahon, ang araw, tapos biglang ulan, yun nabibitak na. No? Yung mga bunga nila. Yun ang ma-reject, hindi na mabibenta. So kami naman pagkain lang yan. Bago pa ako mag-work, tapos ginapatay mo na ako ng ilang pirasong native. So habang andun ako, nagpadagdag ako ng konti rin pantanim. So ngayon, may pangkain, libre-libre lang. Yan ang pinipili ko. Kumbaga. Mahina na yung ulan. Kaya maririnig mo lang mga ibon. Kayang bahay, sinira na yung ibon. Saka yung kinakain nila mga manibalang pa lang na lanzones na bunga. Ano ngayon ang lanzones? Rambutan. Rambutan pa tapos na, paubos na. Ang lanzones na naman. Kumbaga, karamihan pa. Pero kasi konti lang bunga. Hindi kasing hitik ng bunga tulad last year. Siguro nag-pandemic din. Nakisabay din sa pandemic. Kaya ayun. Konti lang. Yung kami rito sa likod hindi makabenta. Kulang pa sa aking bunga nga. Kulang ko pa kainin. Yan o, ganyan o. Yan. Kasi pag, yan o, masisira na yan eh, kinabukasan. So yan ang una kong kinakain. Yan ang hinahanap ko. Pag bagong pitas, pwede pa. Tulad yan, oh, yan, biak. Oh, pag nilanggam yun, o kinabukasan, hindi na yun pwede. Sira na. May mga walang takip, oh. May takip yan eh, ang pinagpitasan. Ngayon ang pinipili ko. Nahalukay ko dyan sa ano. Ayan, oh, meron.
Kasi mamaya yan, ano, sa bunso nakakain. May kakain din mamaya. Kaya pinipili ko yung mga reject. Sa akin ang reject, sa kanila ang magaganda. Kasi pag nilanggam yan, may isim ko sira na. Hindi na yan, ano, yung may bitak. Yan yung kinain ko. Thank you guys for watching. Salamat. Salamat. Ingat po tayo. Ingat. God bless everyone. Ya, tila ng ulan. Sumatin pati nga. Ingay na. Ingay na. Ano ng kapitbahay. Mga bunga nga. Ingay. Ayan. You want the best in my heart, you just gotta see the good in me. Cause I can be the radio, cause that's right. Broken out of pieces, I've been shaking lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions, I'm a different human, that's it.